Magandang araw mga kasambuhay. Adbyento na, panahon ng paghihintay sa pagdating ni Jesus. May isang bagay na pamilyar sa marami ang ating muling makikita sa tabi ng ambo o ng altar. Tinatawag itong Advent Wreath. Ano nga ba ang Advent Wreath? Ang Advent Wreath ay isang sakramental na bagay. Tulad ng mga sakramento, ito ay visible sign. Visible sign na nakikita, naaamoy, nararamdaman, naririnig. Sakramental ang Advent Wreath. Pagkatapos binasbasan ito ng pari, ito ay nagbibigay ng spiritual effects. Nagdudulot ito ng paalala sa nag-uumapaw na pagmamahal ng may kapal. Itinuturo din nito sa atin ang ating ugnayan sa Diyos. Ang Advent Wreath bilang sakramental ay gawa ng tao ng simbahan. Ayon sa kasaysayan ng Advent Wreath, ito ay nanggaling sa bansang Europa, partikular na sa Germany. Sa buwan ng Disyembre, noong panahon na iyon, gumagamit ang mga Aleman ng kandila at inilalagay ito sa gitna ng nakapaikot na evergreen leaves o mga sangang may mga dahon. Sa gawaing ito, sila po ay nagdadasal na sana sa gitna ng madilim na paligid at napakalamig na panahon na dulot ng pag-ulan ng niyebe, ay sana dumating na ang tag-init at lalo pa sanang humaba ang araw kesa sa gabi. Noong Middle Ages, sa lugar ding iyon, ginaya ito ng maraming simbahan. At sa pagkakataong ito, nilagyan ito ng kakaibang flavor. This time, ipinasok ito sa panahon ng Adbyento. Ano nga bang bumubuo sa Advent Wreath? Ang Advent Wreath ay may wreath or corona. Ito ay pinaikot na evergreen leaves o mga berdeng sangang may mga dahon. Ang wreath na ginagawang bilog ay sumisimbolo sa Diyos bilang Alpha and Omega. Sumisimbolo ito sa hindi napapagod na pag-ibig ng may kapal noon, ngayon, at magpakailanman. Ang Advent Wreath ay may 4 na kandila at ang bawat kandila ay sumasagisag sa 1,000 taon mula kay Adan at kay Eva hanggang sa pagsilang ni Jesus. Kaya sa kabuuan, 4,000 taon. 3 ang kulay violet o lila. At yung isa naman, pink o rosas. Ang kulay violet ay pagpapaalala sa atin na sa gitna ng kasiyahan ng paghihintay ay dapat pa rin tayong magbalik loob sa Diyos. Magsakripisyo, magdasal. Ito ang magandang gawain sa ating paghihintay sa Mesiyas. Ang rosas naman o ang kulay pink, sumisimbolo ito ng kagalakan dahil malapit na ang kanyang pagdating. Mga kasambuhay, hindi po sabay-sabay ang pagsindi dito. Magsisimula muna ito sa pagsisindi sa unang kandila, sa unang linggo ng Adbyento. At pagdating ng 2 linggo, 2 naman ang sisindihan hanggang maging 3, hanggang maging 4 na. Dahan-dahan, hindi biglaan. Bakit hindi agad sinisindihan ang lahat ng kandila? Ito kasi ay paalala ng ating pagiging manlalakbay, a pilgrim church, na naghihintay sa muling pagdating ng Mesiyas.
ang bawat kandila ay may sinasabi rin sa atin. Ang unang kandila ay nagsasabi sa atin tungkol sa pag-asa, about hope. Tinatawag itong prophet candle. Ang mga propeta, ang mga nagpaalala kasi sa mga tao noon na mabuhay ng may pag-asa. Umasa dahil ang pangakong ibinigay ng Panginoon ay malapit nang dumating. Ang pangako na ang manliligtas ay darating, isisilang. Ang ikalawang kandila naman ay sumisimbolo sa pananampalataya, faith. Tinatawag din itong Bethlehem candle. Ito ay paalala sa atin. Maya payabak po kay kayungan. Siklod tao po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. Kinlagyuning ipamponing anak ang poning banal ay espiritu. Itamangon po. Itamangon po. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ka. Kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amig dalang dakal akasakitan kaya kami. At may kamatayan na karing dakal at tao. Adwan mingi ni kaya ka. Ing balikdan mo kami kinlugod. At yatsyat me kaya kami. Ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo lo, ring taong mitatukan, maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin milaring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ing kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtanggulading di sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, igrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga ng kasasagpulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbahin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalam na po uning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Mo sana pisawili ingaklisim kaya ko, king kagulanan mi, ngunit bakos mo kami kabos king sablang panganib. O maligaya at kanuwanan na Birhen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita Nicasio. San Agustin. Patulonan ming Santa Monica. Kilagyoning ipapuaning anak, apuaning banal na espiritu. Luklok tao po. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala lang po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Mr. Diego and Mrs. Estelita Manalo, Mrs. Vilma Galura, Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family,
Jose Pepe Hison, Engelbert Bondok, Emily Mercado and family, Antoben Calma, Mr. and Mrs. Antoben Calma and family, Ryan Sarmiento, kapasalamatan, King Aldoneng Kebaitan, Reverend Father Adrian Paulay, Justin Clear Makabali, Lilia Kunanan, kapasalamatan, King Anibersaryo ng kayang ordinasyon, Reverend Father Teodolo Franco. Special intention, Deeds Enita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. For the successful board exam, Jeanette Dison. Para king malalagwang kapaldanan dari Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Angelina Lising, Reme G. Mateo, Bianca Lising Santiago, Jose L.B. Kunanan. Para king alananggang kapainawon ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Rosalina, Enrique, Luisa, Emiliana, Carlito Jr., Jenaline, at ding maldang kaladwaking purgatorio.
maglakbe kami king dalaning Adviento. Sisinjan miyang pasbayo ing kandila ning kapanayan. At sa salangyan miya ing kaduang kandila ning Adviento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalame kaya kami ing kapayapan mo, kapayapan ka ring puso mi, kapayapan ka ring pibale-bale mi, kapayapan ka ring komunidad mi. Amen. Kandilang sisinjan sa laring ke kang panyatang. Maranatha, Maranatha, O Ginoo, datang na ka. Maranatha, Maranatha, inyatong iligtas na. Tongnay, kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal espiritu, ang Ginoo man tabi kay kayo, mayapayaba kay kaingan po, gandang umaga, at nasindihan na po yung kalawang kandila, ikalawang kandila, ibig sabihin nasa second Sunday of Advent na tayo. Batangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, si siyang tala paring kasalanan tamod, anya rin ilunos na kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginong Yesus, emya matampang sijeng dalan para king kaya kang panyatang, king kaya kaming yato. Ginoo pangalulo. Yesu Kristo, sasabihan ming Kristiyano kami, dapat eke parating mabibiye, agpangking biye mo. Kristo pakalulo. Ginong Yesus, tinggap ming banal espiritu, dapat ingapina, ay milalabdab ka ring puso mi. Ginoo pakalulo. Ting Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. Hoy pangatsubanwa, lalapit ning haldo, potang ing ligay ning kaya kang anak, paningninganing kabingyan ning manayang yato. Mananasanang ingagyag ning kasakiman, maging sumbagal kay kami, king tulang pakimot karing puso ding magdulap kaya. Nakesa bubulagan ning dalundong manakit king kabyasnan, amangap mo king kaisipan ding makatuklas kaya. Itiyadan mi king lagyuna namang Jesus, aginumi. Amen. Pamamasang ibad king libuning propeta Isayas. Ing pamidalan-dalanda ning ari king lahi ng David, mengariya king dutong amekutod. Dapot nung makanano lang sisibot ding suli king pun amitagan, makanyanyang lunto ing meto nga bayong ari, ibat ka ring palipi ng David. King uli na ning espiritu ning Ginoo tanggap yang kabyasnan, beluan at gelingan para king pamanimunana king balen na. Balo na ing kaburyan na ning Ginoo at makitakot ya kaya ating ligayan na
at yu king pamanyuyo kaya. Eya matul agpang king akakit daring kayang mata, o king daramdaman da ring balugbog na. Atulan no ring pakakalulu king alang pamangabiran, at pamingwano matulid ding may na. King amano na miparusan niya ing bansa at mga matela ring taong marawak. Panibalan no ring kayang memalen king hustisya at katapatan. Miyabela king kapayapan ding asong gubat ating tupa, at magkeraya ing leopardo siping ning biserong kambing. Manganlang miyabe ing biserong baka ating biserong leon, ating mane sekarela, ya ing malating anak. Manganlang miyabe ing baka ating oso, at matudtudlang miyabe ding bisero. Manganlang are ding leon at ding baka, eya numano balang ing anak, ang diyang pialungan ni ingubingan akamandagan. Ing bansa mikatmuan niyang beluan king ginu, ang timonong makananulang mitmong danom ding kadayat malatan. Datang ingaldo, potang ing bayong aring iba't king lahi ng David, maging tandaya para ka ring sablang bansa. Mitipon la ring bansa king banal na syudad at parangalande. Amano ning Ginoo. Miral sa ing katuliran king kayang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Sa ikatuliran, king kayang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. O Diyos ko, ingke kang ari, kaya kayang turwanan matul, aalang pamangabiran. Kingke kang hustisya, dakayanan mesana, banking mitmong katuliran, kayayang pamahalan, ingke kang balayan, at karing mayayalipit, ibiena ing katuliran. Sa ikatuliran, king kayang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran, kingkeyang kapanaunan, laganap ing kapayapan, anti ing saslag abulan, mag-ari sa karingingat bangat bang dagat, at manibat king ilog Euphrates, ang gaking sikoti ning yato. Miral sa ikatuliran, king kayang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, manggaman kapilan. Sagipan nala ning pakakalulong keya daralong,
at ding taong mipayumbulisan ang mangailangan kasaupan. Lunusan no ring may na at kalulu at iligtas no ring alangagyo. Rasaing kapuliran, ang kapanahunan, gaganap sa iyong kapayapaan, magdaman kapilan. Eya makalingwan ingkeyang lagyo kapilanman at manatili ingkeyang kabantugan kalupa ning aldo. Manano na sanang ding bansa adwanda ing bendisyon na ning Dios anti inggewana king ari. Rasaing kapuliran, ang kapanahunan, gaganap sa iyong kapayapaan, magdaman kapilan. Rasaing kapuliran, ang kapanahunan, gaganap sa iyong kapayapaan, magdaman kapilan. Pamamasang iban, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat ban iturura katamo, at ban mika kapanayan tamo, king kapamilatan na, ning kapibabatan, at sikanan loob, ababyera, ding kasulatan. At manano na sanang ing Diyos apanibatan ning sablang kapibabatan at sikanan loob, papalyarya na kayong mika pamipa panupaya, king pamanuki, king alimbawa ng Kristo Jesus. Ban kanita ikayungan, king metong asiwala, ayang panganyeng kapurian, ing Diyos at igpa, ning ginutamong Hesu Kristo. Uli naniti, king ikaligaya ning Diyos, tanggapan ye ing metong at metong, antimo ing pamananggap ng Kristo kaya kayo. Sasabihan ko kaya kayo, meging talasuyo ya i Kristo, karin memalen Hudyo. Emo para apakilala na, king ing Diyos, biyasa yang tupad mitmong katapatan, king pengako na, karing pipumpunan da. Nune para arinan dala namang dalan, ding pagano, ban apaligayan de, ing Diyos, king kayang pamaglunos. Antimo ing sasabihan ning kasulatan. Uli naniti pupurianda ka, busal ding pagano. At dalitan keng kapasalamatan ing kayakang lagyo. Amano ning Ginoo.
Isa diyaing dalaning Ginoo, itulid diyang daklatake ang dalanan, ding sablang tawakit da, ing pamagligtas na ning Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo man tabi kay kayo, pamamasa kay may pabalita agpang kang San Mateo. King panahon na ito, dinwalyat may naralibuan, Bautista, king desierto ka rin Judea. At antikeni, ing sasabyana, sumisi kayo magbalik lub, huling malapit namo, ing pamagari ng Diyos. Iwan niya yung tao nga manwaning propeta Isayas, inyang nga nang sinabi, ing siwala king desierto, kukulait na, isa dyain dala ng Ginoo, ituloy la ring daklat, akayang dalanan. May gawa king buwak kamelyo, ing imala na susulod ng wan, at makababad siyang may gawa king balat animal. Ing pamangana duron ampon pulot panilan. Migsaryala kaya ring tao Jerusalem, ading sablang tao Judea, ading manoknangan king kabilugan na distrito ning ilog ning Jordan. Pisyag dala ring karelang kasalanan, at bininyag na lang wan king ilog ning Jordan. Dapat panakit na karing dakala pariseo at saduseo, apasiratang ban pabinyag nga nakarela. Ikong lahing ubingan, nino tayong minutos kaya kayo, bantakasan yung daratang nga kaparusan. Nung tunay kong sisisi, karing kasalanan nyo, ipakilala yu king pamagbayo yung biye. Ay panganga sasabyan king ikayo, lahin akong Abraham. Sasabihin ko kaya kayo, agyang karing batong deni, ing Diyos makapalto yung tunay ng lahing Abraham. Ngini pa, makasadya ng dugpayng palakul, karing yamod na ring tanaman. Baning sano pa mang dutong ay emi kakabungang mayap, makutudya at miyugse king api. Bibinyaganda kayo king danum, ban mipakilala, king sisisyan nyo lat painggulutan din kay ko ang kasalanan. Dapat ing daratang katukiko, lalo yung mayupaya, kesa ka na ako. Kuman karapat dapat mamitbit, karing kayang sandalyas. Binyagana kayo king Espiritu Santo, ampon king api. At so king gamat na yung kayang sapungke, linisan ng kayang pidadaran, at tipunan ng trigo king kayang kamalig. Dapat ing sepo, dulokana, king aping matatda, kapilanman. Ing maya pabalita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, Kristo. Gandang umaga po ulit sa lahat na mayroong mga madre, no? Mayroong akong nakitang madre. Ayan si sister, no? Para magtagalog ako, sister, no? Kundi Kapampangan. Tayo pong mga Pilipino, sa't mayroon tayong mga okasyon, pwedeng din natin yan paghandaan. At the more na mahalaga, importante sa atin ng okasyon, the longer, meticulous ang ating preparasyon. Last week pa lang po, meron akong kinasal. Kasi kumisan tinatanong ko yung mga kinakasal kung talagang pinlano nilang kanilang pag-aasawa, pagkasal. Yung pong last week, sabi nila, 1 year daw yung kanilang preparasyon para sa kasal. 1 year. Kayo po nang kinasal ilang araw, buwan nyo bang pinagandaan ang kasal? O bigla na lang nagpakasal ng ganun-ganun na lang? Kaya sinaduduhan ko po yung mag-asawa kasi at least pinagandaan nila yung kanilang pagpasok sa banal na buhay ng buhay pag-aasawa. Kaya ganun din po yung ating mga okasyon sa simbahan.
Ito, parating ang Pasko, kaya hindi lang natin na hintayin darating na lang na ganyan. Nadadaanan na lang na ganyan, kundi pinaghahandaan natin. At ang paghahanda po dyan ay tinatawag nating Adbyento. No? Ang Adbyento, hindi po ito yung okasyon natin. Ito'y daan lamang para mapaghanda ng tunuturing nating mahalaga sa ating buhay bilang mga Kristiyano, ang araw ng pagkasilang ng Panginoon. Bagamat ito rin pong Adbyentong ito, pinapaalala sa atin hindi lang yung pagsilang ng Panginoon, kundi yung muli niyang pagbabalik sa wakas ng panahon. Nakasama yon sa ating laging pinaghahandaan ng araw na magtatapos ang lahat ng kasaysayan at ang mundo at haharap tayong lahat sa hukuman ng Diyos. No? Pero dahil po yun parte naman ng ating paniniwala na ang binibigyan natin ng focus pag ganito ay yung pagsapit ng Pasko. Kaya yan po yung preparasyon natin. No? Mayroon ng mga palamuti sa simbahan, sa ating kapaligiran. Malamang kayo po'y naghahanda na sa mga ibibigay niyo sa inyong mga inanak. Magkano na bang bibigay ngayon sa inanak? 50 pesos? 100? No. Isang sibuyas, mahal ang sibuyas no? Kaya pwede kang magregalo ng sibuyas, no? Isang litro ng gas. So anyway po, parang dyan napopokus ang ating paghahanda. Kaya magandang balikan ang unang preparasyon sa unang Pasko, no? Kung paano pinaghahandaan ng mga tao yung unang pagdating ng Pasko, ang pagdating ng Panginoon. Kaya hindi po nawawala sa ganitong usapin pag ganitong parating ang Pasko, si Juan Bautista, si Isaias, o si San Pablo sa ating kalawang pagbasa. Si Juan Bautista po, ang tunay na unang propetang inihanda ang mga tao sa pagdating ng Panginoon. At ang ginawa po niyang paghahanda, hindi yung nagpasabit siya ng mga tarpaulins, ng streamers, ng banderitas, para ipaalam sa mga tao na parating ang Panginoon. Hindi. Kundi ang ginawa po niya, naganyaya siya, nag-imbita siya ng pagsisisit, pagbabalik loob sa Panginoon. No? Ang pagtalikod sa kasalanan. No? At ginamit po niyang gimmick, inilulubog niya sa Ilog Jordan yung mga tao. Alam niyo po ba ng kahulugan ng baptism ay inilulubog? No? Si Juan Bautista ang magpasimuno niyan. No? Kaya ang literal na kahulugan ng binyag, inilulubog. No? Yan po yung Greek term, baptisin, to immerse. No? At ito'y naging simbolo ng paglilinis o pagsisisi, pagtalikod ng mga tao sa kasalanan na ginamit ni Juan Bautista. No? At napaka-epektibo naman po dahil maraming nakinig kay Juan Bautista. Ito, pinupuntahan siya, dinudubog ng mga tao para pakinggan siyang mangaral at magpabinyag sila sa kanya. Nanggagaling sa iba't ibang mga lugar. At siguro nasiyahan si Juan Bautista dito kasi mayroong mga taong nakinig sa kanyang simple at payak na pangangaral. Pero hindi rin siya parang masaya sa lahat ng mga pupunta sa kanya. Kasi sa ating po binasa ngayon, parang ang tapang-tapang ng dila niya sa ilang mga nandoon. Parang ang sama-saba ng tabas ng kanyang dila sa pagpuna sa mga grupong taong ito. Pakinggan niyo po, no? Sabi niya sa mga nandoon, isang grupo ng mga nandoon, sabi niya, pagkakita daw sa mga Pariseo at Saduseo na dumarating para pabinyag sa kanya, sabi ni Juan Bautista, kayong mga lahing ahas. At sino naman ang nagutos sa inyo para takasan niyo ang parating na kaparusahan? Kung tunay kayong nagsisisi ng iyong mga kasalanan, ipakilala niyo yan sa inyong pagbabagong buhay. Sabi niya. Galit, inis sa mga taong ito. Ibig sabihin, mayroong pagka-psychologist si Juan Bautista. Nababasa niya rin ang siguro mga facial expressions, mga puso at isip, kalooban ng mga tao. Alam niya kung sinong mga nagkukunwari lamang
At dito, tingin niya dito, nakikipagmarites lang sila. Nakikipag-usyoso lang. Patingin-tingin kung sinong nando doon. No, kasi hindi naman talaga nasa loob nila yung aral ni Juan na pagsisisi. Feeling nila, mabuti na sila, matuwid na sila, banal na sila. Kaya yon, sila ang pinuna ni Juan Bautista. At sa atin po rito, ito yung pangangaral at paalala ni Juan Bautista sa atin. Ito pa rin ang tamang paghahanda para sa pagkapanganak o pagkasilang ng Panginoon. Pagsisisi, pagbabalik loob sa Panginoong Diyos. At naway yan tunay na taos sa ating kalooban. Walang pagkukunwari, walang pagbabalat kayo. At ito pong ating ikalawang pagbasa. Si San Pablo naman ang parang inaakay tayo sa tamang paghanda ng Pasko, sa pagsilang ng Panginoon. Anong sinasabi niya? Sabi niya, kung paano kayo tinanggap ng Panginoon, ganyan yung tanggapin ang isa't isa. Tanggapin niyo ang isa't isa. Tulad ng pagtanggap ng Panginoon Diyos. Tulad ng pagtanggap ng Panginoon Diyos sa inyo. At ito nga po, napakahalaga na matanggap natin ang ugali, ang emosyon, ang pagkatao ng isa't isa. Sa bawat pamilya po, sabi, kung ilang membro ang isang pamilya, ganon din karami o kakonti yung ugali o mentalidad o personalidad ng bawat membro ng pamilya. Kaya kung 5 yung anak mo, sabi ng mga psychologists, kayong mga magulang, 5 ugali din ang inyong pakikisamahan. Kahit pare-pare nyo silang anak, iba-iba pa rin ang kanilang ugali. Mayroong bibo, mayroong tahimik, mayroong mahihiyain, mayroon ding mga walang hiya. Iba-iba yung ugali. Kaya ito si San Pablo ang turo sa atin ang magandang preparasyon sa pagsilang ng Panginoon. Tanggapin natin ang isa't isa ayon sa kanilang pag-uugali. Kasi pag hindi mo matanggap, magiging masungit ka dyan. Pag hindi mo matanggap ang ugali, iisnabin mo yan, dededmahin mo yan. Kaya sa pamilya, napakahalaga po yan. Sa anumang organisasyon, sa anumang grupo at grupo ng mga tao, napakahalaga that we become welcoming and accepting to one another. Ako po bilang pare, just imagine, kayo mga magulang, 5 lang ang anak nyo, 5 ugaling ang pakikisama nyo. Ako po, tignan nyo kayo lahat dyan, no? Iba-iba ugali. No? Pero as parish priest, I have to accept everyone, kahit na ang sama-sama ng tabas ng dila kung magsalita. No? Kahit iba ang pananaw, iba ang gusto. No? At ito nga po, magandang preparasyon, we just be welcoming and accepting to one another. At si Isaias po, ang ganda na sinasabi, harmony. No? Ang preparasyon sa pagsilang ng Panginoon, sa pagdating ng Panginoon, that we build harmonious relationships with one another. At pinadaan po niyan sa pamagitan ng mga hayop na kanyang binanggit. Sabi niya, pagdating ng panahon, iiral ang kapayapaan, magsasama ang asong gubat at ang tupa. Yung leopardo, makikipaglaro sa kambing. Sabi niya. Yung oso, sasamahan niya yung baka. At ang kanilang mga anak, magsasama. At sila'y magsalo-salo sa isang pagkain. Alam niyo, hindi po pwedeng pagsamahan ng asong gubat at saka tupa. Hindi mo pwedeng pagsamahan ng leopardo at ang kambing. Ang oso at ang baka. Pero ito pong sinabi ni Isaias, hindi ito tungkol sa mga hayop. Ito'y tungkol sa ating mga tao. Na ang gusto niyang makita sa propesya ni Isaias
ay ang magandang tunguhan, samahan ng mga tao na pwede silang mabuhay magsama-sama. Walang alitan, walang awayan, walang bangayan. At hindi po ba, kung tunay natin paghahanda ng Pasko, yan ang dapat simulan natin gawin na magsisimula sa pamilya, sa mag-asawa, sa magandang tunguhan ng mag-asawa. Kasi pag maganda ang relasyon mag-asawa, yan ang tutularan ng mga anak. Yan ang gagayahin ng mga anak. Pero pag mag-asawa, magulo, siyempre, gugulo din yung mga anak. Pag yung mga anak, hindi naturo ng magandang samahan, pagpapatawaran, pagbibigayan, asahan mo, paglabas sa bahay, basagulero yan, magulo yan, hindi magandang kasama yan. It all starts in the family. Dapat po masaya ka sa pamilya mo Masaya kasi diyan umiiral ang tunay na tulungan. Kayo pong mga mag-asawa rito, masaya ba kayo sa buhay nyo? Masaya po ba kayo sa asawa nyo? Kung pagbibigyan po kayo ng pagkakataon ng Panginoon na i-renew nyo yung buhay nyo, babaguhin nyo yung buhay nyo, pipiliin nyo pa bang mag-asawa ulit? At pipiliin nyo po ba na mapangasawa nyo ulit yung asawa nyo ngayon? O, ay, mas maganda yata si kumpare ang aking mapangasawa. Kasi mas magandang buhay niya ngayon. No? Ay, wag na lang ako mag-asawa. Mas masarap ang buhay ni Sister Nida. Dalaga. Walang sakit ng ulo. No? Hindi po nyo pinagsisiyan ang pag-aasawa nyo. No? Pero ito po yung lahat ay mga parang theoretical lang ito No? Hindi na mangyayari na ulit yung buhay nyo. Kaya ang maganda nyong gawin, yakapin nyo na lang buhay na inyong pinili. Ang buhay may asawa. Tanggapin nyo na lang ang asawa nyo at ang buhay nyo ngayon. Diyan magsisimula ang mas magandang samahan at tulungan kapag tinanggap mong isa't isa. Kaya ito po ang ating tunay na paghahanda sa araw ng Pasko. Hindi sapat itong mga palamuti. Ni ako po, hindi ako sold out. Noche Buena, yung pumisan ng mababait mga tao, nagbibigay ng mga pang Noche Buena sa mga mahirap daw. Samantalang mga mahirap, di rin sila nagkakasundo sa pamilya. Hindi magandang relasyon. Aanin mo Noche Buena kung may awayan, may inggitan, may tampuhan. Hindi yan ang magandang preparasyon. Mas masarap pang kahit butong pakwan lang ng pinagsaluhan kung mayroong harmonious relationships, pagtanggap sa isa't isa, at isang pusong nagbago para paghandaan ang Pasko. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, pang may pain to do. Pinasa lalo ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mikrukut, hinipaya ka rin mete, king katmumaldo sinugliyang mete, repay sa suwan mo ang maluklok pananing Diyos, ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmukun ka rin magbiyang kong nenmate. Sasalpantaya ako king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pami sa Makting Santos, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasugdirang miyedong mete, at king biyela na ang tuwan. King Ginong malugod ang papananggapan kay katamangan irap talari sa batang kayadwanan ngatang makibat king balang panalangin Ginu bibiya ka busal mi.
Banging espiritu ning kabyasnan, antabayanani ing iglesia, parating mi papasyag king mayap ng balita ning kayaryan, king sikanan, kayalan takot, at kambening maragul apami karami. Manalangin ta king Ginoo. Banging espiritu ning belwan, kasyano ring pamuntok ding bansa, at ding sablang opisyal pampubliko, king metong apamagnasa, king kapayapan at ustisya, para karing sablarang sasakupan, manalangin ta king Ginoo. Banging espiritu ning kausukan, di nanong sigla ring sablang gagawa, karing batas, bang apabandyan ring karelang bansa, karing makatuliran at talang pamangabiran na batas, at ding hukuman, ipayiral doring mitmong katapatan. Manalangin ta king Ginoo. Banging espiritu ning upaya, pasik na nga nakatamo, bang ipaglualo tamo, ing sablang may na at matbud, at pagkaluba na nakatamong propetang maging siwala ring kalulo. Manalangin ta aking Ginoo. Banging espiritu ning kamalayan, di na nakatamong malala mabelwan, king kekatang kasalpantayanan, at karing puso tamo. Bang mabiyasa tang manakit at munye ulaga, king pagnasanang gawan tamo ning Diyos, batayang tune atalakad, ingke ang kayaryan. Manalangin ta aking Ginoo. Banging espiritu ning kagalangan, king Ginoo tarya nakatamong gumalang, at lugod king metong at metong, pauli ning kagalangan king Ginoo mismo. Manalangin ta aking Ginoo. Ngeni adwan tamin saril tang kapagnasan. Ginoong Yesus, lubos ka sanang miye, busal mi, ang king sawak mo, apakyabutan ming pamakisan metong king Diyos, king metong at karing kaya kaming sarili, at handa ning kaya kang pangayatyo. Maging ginura ka sana, manggaman king alanganga. Amen. Walang pulpul ng bakan lang, bundok-bundok at patagan lang.
kating mata sa mundo, imuli sa pamanyawos mo, tumula ka o Jerusalem, natangyain binungke ang Sion. Walang pulong ng babalang, mundo-mundo at patagal lang, at tigsap lang tawa kita, ting ligaya hindi mo. Walang pulong ng babalang, mundo-mundo at patagal lang, at tigsap lang tawa kita, ting ligaya hindi mo. Si wala kukulisat na, isabiyay ngalaning Ginoo, itulit yuwing nalanana, natangyain kekat ang Sion. Walang pulong ang bakal na, mundo-mundo at patagal na, at tigsap lang tawa kita, ting ligaya hindi mo. Walang pulong ang bakal na, mundo-mundo at patagal na, at tigsap lang tawa kita, ting ligaya hindi mo. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Para sa akin, ginuod ng aking karenggaman ko, kikikapurit kaligaya ni kaya lagyo, kikikatamang isap lala, tumabilog na Santa Iglesia. Oy paming miglalang, nung alaka, alakeng sikanan. Kabangan tabayan mo kami, king kekang pakalulu, tanggapan mo reting haimit panalangin. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo, yat nayorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang magpakbabayang may kisaw, kaya kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanitapang minuno, at biglat na para kaya kaming dalan pahinturo, king kaligtasan. Ngayon ipanay mi tangaldo, potangi Kristong ginumi, magbalik ang pasibay kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami sana, itang kaligtasan na pengako na, ang ini paninayan mi kimitdong kasalpantayanan. Ulinita, kami sa Blancoro, ring anghel karing banua, dadalit ming kaya kang ligaya, alantok nang naming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingahin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bahaya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuha ng tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira, binyere ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga at kananya. Iting ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanya mo naman kay baning apunan, kinumaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minam ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bayit lang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para karisab lang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Natanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ang kakanan niya, iting tinapit, utang ibinong kami, kaniting kalis, kekang kamatayan, kami ang papasya, ang nanating datangka, tingkeka ligaya. Yang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin ng biyan, ating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo kaya ka. Mapakmamaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, uning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban beganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pari. Ganakamula naman di kapatad ming pepay naban at maninayang subing miye, ating sablang mayang unabi. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gaban mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, ing Birhene during Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahin tala pangabo sa mibog king banan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipa
Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ni kayakang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alangang ing kapayapan, ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kakapatatangan po, masyatang yung ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa malalakok ing kasalanan ning yato, noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka, dapat sa pisme nga mana mo, kumayat na ako.
tintamo po pala second collection pati Aserets. Uling nga may kapag second collection last Sunday, king 8 o'clock. Pakisadyayo rin. Tintamo po second collection. So, miras na po king Bible Apostolate. Once a month po, binaliktan yung second collection tamo para kareng mialiwang dapat ponduhan ng diocese, ng national, o ng kahit po pati keng universal church. At yan po, miras na keng Bible commission or apostolate. So wala pong mitagan keng biyayong ini, aren, keng parokya tamo. Mabilog po, may kaya na po keng Bible commission para ilang gasosanda. So yung na naman pong collection tamo keng Pisamban, may aliwala po pupunta lang din. Ila pare-pareho. Ito pong first collection, ila po rin kagamitan tamo keng operational. Pamahit kuryente, panyweldo, kendanong, abi na po yung kanakong pang SM, gareta, pachete, sobra. Suswelda na ako po ng Finance Council, ya pong mamahala ka rin finances tamo. Sa pati po rin binyag, kasal, diretso la po, mag-manage kaya katamo yung Paris Finance Council. Diretso langan po bangko din. Ano pong dadalang kayong gamat ko. At check ila po pa magpalwal tamong expenses. Then pong may gawang projects kaya nila po may kuha ka rin collection tamo kasi ila magkasya din. Kanila pong special fundraising projects tamo. Yung piyesta, kanita po may ka lands for a cause, o rin po, milyon isla po rin gasos takin. Nakinyada kala salamat ka rin babiyayo. May aliwala po pupuntanan. Hopefully po kanya, no? Baka next Sunday kanya, pwede nang dumalang kita. Payari na po yung kini, no? Pwede na ka po lumabas kitang palub kining monasteryo. Kayo mo po mag-trespassing kita ting pangaso na. Po ta, mga kinis kong aso. Kini mo, ini mong kini. Ini po baka yung mag-manage yung diocese. Po yun yung parokya. Yung old convent na rin Benedictines. Okay, so thank you po ka rin sa upyo at sana palagi kong mag-budget talaga para sumaw king Santa Iglesia at king kakatamang parokya. Talakad-tana po para king tauling panalangin. Manalangin tamo. Ipa, pagkaliban mo king pamangan na iba't banwa. Ituro mo king may biyebiyag pang king kakang kabyasnan at lugod, karing bagay, karing banwa. Kapamilataning pamakira kay may kaniting misteryo. Ipagkalumitiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At yung ginum, ang tabi kay kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto. Ang ipa, ang puning anak, ang puning banal espiritu, mayari ng kakatang kapagmasusyan o may taning paligay ng Diyos, kapamilatan din kakatamong pamibiyebye. Salamat, King. Dakal pong salamat at maya, pauras kayang magandang araw. Marami pong salamat sa lahat.